ang dili pagpiyong mo describe sa picture. I-describe ninyo yung picture, pero dili nyo isulti yung sa picture, okay? I-describe lang ninyo, hangtod in 10 seconds, dapat matagaan sa inyong pares, okay? So, say person number 1, lift up your hands, sabot mo. Person number 1, mo piyong. Ang person number 2, mo describe. Okay? Ready? Person number 1. Now, close your eyes. Close your eyes. Who's gonna close Person your number 2, close you your describe this picture. And then I 10 seconds. 10, close your eye and I will describe the picture. Okay? Close your eyes. Okay. 7, Okay. We eat it in joking. 5, What? I love it in joking. 3, What do I? Oh, halo. Damit katagan. He got it. You got it, George? Next one. Medyo mas Kasi yung halo-halo picture. Okay. Ito maganda na mo ng Now, joking. person number 2 karon, okay? Okay. Person number 2, Okay, you close your describe eyes. to me ha. You Close your eyes, describe. walay manikas. Kristyano tatanan dali. Oh, you describe. Walay manikas, okay? Close your eyes. I'm closing Person my number eye. 1, describe. You describe it. Kanika picture. You describe the picture that. Now, 10, 9, You're 8, 7, very conscientious about 5, spending this. 4, 3, 2, Wallet. 1. Money. And ang tagal? Yeah, 5 pesos. Okay. Okay, last. Person number 1, close your eyes. Okay. Person number 2, ready? Question number 1, okay. Describe this picture. Okay, you're right. It's the main of transportation here in Butuan. 6, Tricycad, The other one. Try jeepney, or a multi-cab. tricycle. Tricycle. Tricycle or tricycle. Ano ha? That's what I said. O sige, mas yun. Tricycad. Ako That's what I describe ko said. magpiyong ka. That was the first one I said. Ha? Magpiyong, basta yun, magpiyong sa inyo ha, kaysa mag-describe. Pero sa kinahan ninyo, ang makita ka o hindi ka makita. Makakita. Di ba, mas dito ka makita. The same is true with our Christian life. It's good to have a vision, if you may. Muli ka makita mo kung mga isulat, kung may mga Kristiyano, di na ito istoryahan ng mga tao sa gawas. Okay, if you're here today and you consider yourself as Christian, follower of Christ, okay, Christian, kung ano yung mga nasunod ni Kristo, kung ikaw ang isuot, you declare that you're a Christian, you are a believer, you should have an eyesight or spiritual eyesight, if you may. Dapat makita ka kung asa ka dalaw sa Ginoo. At doon yung mga tao ng mga isuot na nasa simbahan, pero wala silang purpose. How many of you here, you've read the book, Purpose-Driven Life? It's one of the most sellable books. When did you read that? Kaya naman, Ikaw ba? as they made a survey, ang pinakadaghang tao na nipalit sa mga Purpose-Driven Life, Yeah, mga but I don't think Kristiyano. I read it. Try to imagine, mga Kristiyano ha, dito sa mga Kristiyano, kasagaran sa mga nipalit mga isuod, kapakita diyan po silang Rick purpose. Warren. Yeah. Imagine na, Kristiyano na nasa simbahan, pero wala kang balo sa ilang purpose. Dito sa adunay mata, pero di sila kita. I'm talking about spiritual eyesight. And this is the sad reality. Adunay mga tao karon mga isuod nga nanginabuhi lang, abi nila ang pagtrabaho mo na ni. Abi nila ang pagbinyo mo na ni. Abi nila ang masenso lang sa usa ka negosyo mo na. And how many of you can agree with me? Adunay mga tao mga isuod that they venture into relationship pero agi mo sila nalipay or basta ikaw na. Kaya dito ang pag-ampun ni Lord, moabot lang ning tawhanan ni okay na siya ko. Nakaamon na mo na. Lord, siya lang yun, Lord, ang kompleto na ko. And when he came, hindi kompleto niyapon. How many of you pray na, Lord, kanila abot ako kinahanglan, kanila kwartaha, kanila amount. Abot bilang inibig pa ngayon sa Ginoo, Lord, kani sulbad di ako problema. Actually, mo abot ang kwarta, may bulong kawagi mo na sulbad. And sometimes we pray like this, that, Lord, if you will only open this door of opportunity, kanilang promotion ba o sa ba na, negosyo ba na, Lord, kanilang sulbad yung ko. And I've seen people, men and women, who are successful with what they have been doing right now, end up killing themselves. Yeah. Why? May isuon ang tubag sa imuhang pangutan na si Kristo lamang. Yes. Walay lain. Ang grasya lamang sa Diyos, mga isuon. Punta pa dili. There is one thing worse than blindness, and that is not knowing that you are blind. Yeah. At doon yung mga buta, karoon mga isuon, kapag sila kabalo mga buta sila. Not physically, but spiritually.
sad to say, some of them are Christians. And I hope and I pray that as we go through this series, ikatulong nga semana, aning series nga atong gitawag nga Grace Changes Everything. I hope and I pray nga mausa mga itong paglantaw nga igsuon. Kung kisa si Kristo sa atong kinabuhi, kung kisa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung ang ihang grasya mo'y makapa likod sa atong pagsalig sa iyahan. Kung sulit ang word na grasya nga igsuon, this is very common. How many of you agree with me? Kapilan ng panong kaning grasya, grace of God, and usahay gamiton pagalit kani. Nakatungog na mong tao nga nagsulti nga, sus, grasya na dito sa Ginoo. Kaya bitaw na iniabot sa imong mga perting lindutan. Answered prayer, ang imong ito ba, grasya na dito sa Ginoo. And even unbeliever, they would quote this very word, they would say, grasya na dito sa Ginoo. Why? Because they couldn't describe what they have experienced only by saying, this is only by the grace of God. Grasya dito sa Ginoo. O karong adlaw mga iso atong tulunan ang Lucas chapter 18 verse 35 to 43. Mao ni ang istorya sa usa ka buta nga makininimos. How many of you know this story? Tama dali? Sila lang, wala mo kabalan ng istorya. Okay, just want to give you a background. Mao ni panahon, mao ni pinakalas, okay? Take this note, mao ni pinakalas nga miracle nga gihimo ni Kristo mo iso before siya gilansang. Of all the miracles from turning the water into wine, iyang gibuhi sila sa krus, iyang gipakaon ang 5,000 katao. Mao niya iyang pinakalas nga miracle before siya gilansang sa krus. Okay? Now, while gilakaw si Kristo mga isuon, sama kay mga tao kay mao ni panahon na kasikat na kay siya. In fact, sikat na kay siya, daghang kay nisulod sa iya, ug sikat na siya kay daghang kay ganahan patay sa iya. There are a lot of people who want to stone him to death because he claims to be God. Okay? And while he was walking, entering Jericho, maning tabo, iyan nakita ning buta. So iyan giagyan o namatanan ning buta kay saba kay mga tao. Dili pa siya bungol, buta lang siya, so makadungog siya. Ang iyang gipakutanan sa mga tao, kids, kung sa may gamay tabo. O ang isulti sa mga katawan mga igsuon, padung mo agi karon si Jesus of Nazareth. Okay? O gisingit ang buta mga igsuon, dili ni siya si Jesus of Nazareth, but this is Jesus Christ, Son of David. Ato nang balik ko niya. Okay, di ba niya, ang gisagit sa mga tao, isulti sa mga tao, mo ni si Jesus nga taga Nazareth, pero ang iyong itubag, this is Jesus Christ, Son of David. Ato na rin mga kabutang mga igsuon. That is the twist of the story. O sige siya sagit nga Jesus, no? Anak ni David. O sa sige niya singita, gipahilom siya. Isa din ganahan mo nga na yung singita. Or ganang hinumduman ninyo inyong mga silingan na magkaraoke, wala sa mga sa gabili. Di ba, masukot na? And kiniyan, ginabandog nila ang buta nga sige siya o Jesus. O sige yan po siya singita, mahalag sige siya bandog mo sa mga katawan. And then, Jesus can turn around and iyang ipatawag, kuha na mo ng tawanan na galing. Kung iyang ipangutanan ang taong nagsulat ang pangutanan niya, kung sa may ganahan buhato na ko sa inyo. Very personal question. Kung sa may ganahan mong buhato na ko sa inyo, ito ba ang buta ang nagsulat? Ang pangalan ng buta si Bartimaeus, di pangalan niya sa book of Mark. And then, hindi ko na buta, Lord, ganahan ako makita balik. Ganahan ako makita balik. Kung ikaw si Jesus, tungkol sa imuhang pagtuko, kuha imong eyesight, automatically, immediately. The Bible tells us immediately, instantly, walay seconds. Immediately, when God said that you are healed, eventually nakita siya. Then end up him praising God. Ang akong pangutan ng mga isuod, usapon man, how does the grace of God work in our life? Nakapuntahan mo mo, usa ka ni grasya sa Ginoo. If grace is real, how can this apply in my life? How can grace work in my life? Sige ka kung kadungan ng grasya sa Ginoo, i-share sa ako, pero saan man ako pagsabot yun, ani? Kung sabihin siya ka mga isuod, sa unsang pamaagi nato mabati ang grasya sa Ginoo. Can you feel the grace of God? Can you ba rin na-experience sa inyong kinabuhi mga isuod? Kung wala, probably this is the very reason why God brought you to this place today. For you to be able to understand kung saan mo ginang grasya sa Ginoo. How can we experience the grace of God in our life? Number one, ang grasya sa Ginoo, ang grasya sa Diyos, ang kanunay nung gauna sa pag-abot ka nato. Because it's always the grace of God who reaches out to us.
The very reason why, listen up, the very reason why naakadali ka ng mga igsuon, kaya doon ay tao magpadala sa Ginoo na nagsamyaw sa maayong balita sa imo. The very reason why nga kailan sa Ginoo, kaya doon ay tao na nag-share sa imo. Wala ba dili na tao ka, kailan ko sa Ginoo? Wala ba dila, di ba? But God sent someone, I can remember 2006, God sent someone, a pastor in Davao, who preached the gospel to me. That's the very time that I came to know who God is. I was brought up as a Catholic. Kung saan ako sa Kristan, ito alam mo, sa Kristan ko for pila ka years. Ako pa sa Catholic defender sa Manila. One of the finest Catholic defender. Bali-balihan ang Biblia, mga isul, iyan ang memorize. Iyan ang kabagti ko papa ko. Iyan ang gidala sa simbahan. Itudluan ko niya, kinsa ang Ginoo. Apan ka, malumi nga na ang Ginoo, pero wala yun may kailan sa isang Ginoo. Like imagine, you're serving in the church, pero wala yun na kailan sa Ginoo. Daghang tao, mga isul. Daghang tao, nasa simbahan ka ron, nga nagsimba-simba lang, pero wag sila kabalo kung kinsa yun ang Ginoo, mga isul. Kung suluyon tamod diri karon tanan mo, tanan ko, kinsa ka ang Ginoo para sa inyo, ha? I bet, dahil nagtubag. Dahil paglantaw kung kinsa ang Ginoo, mga isul. No, ang grasya sa Diyos mo'y maong unang Lucas 18 verse 35, ingon diri sa nagkatuon si Jesus sa Jericho, may usa nga naglingkod o nagpakilimos diha sa tapri sa dalan. So as Christ was entering Jericho, who was entering Jericho? Christ. What is the blind beggar doing? Sitting down. Kahula, may suod. But Christ was in the move and about to do this miracle in the life of this beggar. 2 Corinthians verse 4 to 3 to 4. Allow me to read this way. Satan, who is the God of this world, has blinded the minds of those who don't believe. They are unable to see the glorious light of the good news. They don't understand this message about the glory of Christ. Kumunta na kami iso, kisa man yung mga tawanan, nakita niya sa una. We choose to be blinded we were blinded with the voice of this world. Wala hindi sa kanalo mga iso. The Bible tells us no one decided to follow God. Not even one. Kita tanan, wala. But we choose to follow our own lust. Ato sundon mga iso sa ganahan nato. Huwag mo na iso mga iso, buta ang tanang tao. Wala hindi, no one can claim here na kailangan ka sa Ginoo. All of us. Niya kita ani. Ganun mo gusto ni Charles Spurgeon mga isuon. I may know all the doctrine of the Bible, but unless I know Christ, there's no one of them that can save me. Ito siya mga isuon, dili sa pinaagi sa doktrina, maluwas ang sa katao. Bisan kung sa panimo kabalo sa doktrina mga isuon, di na makaluwas sa imo. This is the very reason that, how many of you've heard about the Baptist movement? Kaning mga congregation sa Baptist. Nakadungog mo yung Pentecostal. Ganun naman tayo mga ani ng mga movement. Ganun naman tayo mga lain denomination. And how many of you agree with me na kadungog mo ani na mag-away ni sila? Mga Kristiyano ni puro mag-away ni sila. Why? Because of doctrine. They hold on too much to doctrine, forgetting the very important thing that is knowing God. May isuon, sumama ni Charles Spurgeon, dili ang doktrina ang makasikuha sa imuha, kundi ang imong relasyon sa Ginoo. It's knowing Christ. No matter how much well-versed are you in the Bible, kaila kong mga tao na well-versed sa Bible mga isuon. Pero tanawon nimo ang ilang kinabuhi, walay kausaban. Himasa kay Biblia mga isuon, pero walay kausaban. Why? Because it starts with a relationship with God. This is what Christianity is. And this is what the grace of God does. It reaches out to us. It reaches out to you and me. Lucas 18 verse 26, sa pagkadungog niya, sa paglabay, sa panon or the crowd, sa mga tao, namutana siya, kung sa man karon, kung sa may gamay, kaya mo karon, sa may saba, kaning butaha mga isuon, tungkol sa iyang pagkabuta, kadugay na kaayo, kabalo siya kung naimuagi na tao, o kabalo siya kung pinahabot ang muagi. Kabalo siya kung sa sigig agi sa mga tao, kabalo siya kung pinakabuk ang muagi, karon saba kaayo, kung mali pangutana, kung sa manin, so may man karon, sa may kakita mo karon. Verse 7:38, ito diri, muli gitupag sa mga katanungan, si Jesus nga taga-Nazareth mula ba dinhi? Niingon sila kaniya, unya misinggit siya Jesus, anak ni David, kanuyi ang tao na mo. Tanawa mga isuon ang pulo
ang kanilang pulong 37 and 38. Ibo ng mga katauhan, nisipin sila nga si Jesus nga taga Nazaret, pero ang iyang tubag ng expose si Jesus daw sa anak ni David. Si Jesus nga anak ni David. Tanawa ang iyang response mga igsoon. Ang gisulti sa mga tawagutan niya, ang gisulti sa iya nga so may inyong buhaton mga igsoon, kung magpiyong mo dali karon, kung niya mosulod si President Duterte. Kung akong isulti sa inyo, i-describe sa inyo ang kisa siya. Kung isulti na ko sa inyo ha, Rodrigo Duterte, musulti mo Rodrigo Duterte. Kasi musulti mo Presidente. Because you know what it is, right? Kaning mga isulti nila si Jesus nga taga Nazareth. Actually, this is a ridicule. This is not something that's honoring. What people are saying, this is Jesus of Nazareth. Ang ilang isulti, Jesus nga taga Nazareth. I want to make an example. Okay, kailang gilin ako ka. Sir, kasi pangalan mo, sir? Philip. Teka sa mga Philip. Sa Pareha, sa Butuan. Manila galing. This is what ridicule is. Si Philip, taga Pareha na ni. But this is how the blind man responded. Yun siya, Jesus or Jesus, anak ni David. This is how honoring it should be. This is Philip. He's from Manila. He's a Manileño. Kita niyo ang buhay? Difference. And this is, thank you, Philip. Kung kita po, nakita sa katauhan si Kristo, ang inagisulti, si Jesus na sa Nazareth, nataon na siya diha, mora na iyaha. That's the only identity nga nahibawan sa mga katauhan. Pero kanibutang na isuon, he said, this is how he responded, this is not just Jesus of Nazareth, but he's Jesus, son of David. Anak siya ni David. Ito say, kanibutahan na isuon, nakadungog di siya sa mga prophecy sa una. Kasi may mga prophecy, I want to bring it to 2 Samuel 7 verse 12. Ito din, inikamatay ni mo, this is Prophet Nathan speaking to David. Inikamatay ni mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan o himuon ako nga hari ang usa sa imong mga anak ug lipunod ko ang iyang gingharian. How many of you know King David? Kinsa ang King David? Si Joshua? Solomon. King Solomon, right? But Nathan is not referring to King Solomon here. Nathan is referring to someone else. Verse 13 says here, siya ang magtukod o usa ka templo alang sa akong ngalan o patungtagon ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa hangturan. If you look at the kingdom of Solomon, it ended up by being divided into two kingdoms, right? But if you look at the kingdom of God, of Jesus Christ, it will last forever. And the prophet Nathan is referring to Christ. When he gave this word to David, paghatag niya kay pulunga kang David, this is what the word of God is telling you right now. This is about Christ. The prophecy ay probably nakadungog ang butaan niya. You heard about this prophecy. Matthew 1 verse 1, mao kini ang talangan no, sa kagikan ni Kristo, kaliwat ni Haring David, nga kaliwat ni Abraham. This is the genealogy, if you may. That this is the lineage of Christ. He came from the line of David. Lucas 18 verse 39, tungod ni nung gikasabaan siya sa mga tao, nga nag-una o gipahilom siya, apan may kusog hinuon no siya sa pagsinggit, anak ni David, kaluhi taon ako. No, ito pagsinggit. The word na pagsinggit mga isuon, gikan sa Greek word nga buao, means crying out loud. Mo ni ang word na gigamit mga isuon katong demon possessed nga tao nga nagsinggita nga ngayong tabang, same loud, same crying naghihimo ani buta. Verse 15 o giwakli no, sa Marcos no, Mark 10 verse 15 o giwakli niyang iyang kupo, milukso siya o miduol kang Jesus. You know what a kupo is in English? It's cloak. You know what a cloak is? Isa din na kanto na gawas sa nasod kanang bugnaw nga dapit, di ba nakaibutang nga murag cloak sa imong kuan, sa imong liog para di ka tugnaw. That's cloak.
kung musulti ka mga datong mga igsoon, ang cloak is for fashion. Pero kung musulti ka aning beggar, ang cloak mga igsoon is a picture of hope. It's a picture of business or livelihood. It's a picture of security. Pero man, ang cloak mga igsoon, gamito ni sa butang, dili pang para patisoy. Gamito ni sa butang mga igsoon, iyan yung butang sa kalsada, ug mulingkod siya, ug maghulat siya na mo agi, mo hatag. Kaning cloak mga igsoon, or kaning kubo, mao ni niya gamiton mga igsoon, kung bugnaw sa gabi, iyan yung gamiton para mailitan siya. Kaning mga beggar mga igsoon, wala sila balay, so mao ning kubo ang ilang gamiton para hindaan na kanang gabi. And try to imagine when this guy saw or heard who Jesus Christ is, or when he heard about the coming of Jesus Christ, isulti diri giwak niya, gilabay niya mga igsoon. Wala kabalo ko dapat ay kwarta, pero iyang giwak ni kay kabalo siya na kumana ni. I will not put my hope, my confidence, my trust, my livelihood in this cloak anymore, but I will trust this Jesus. Okay? The grace of God builds our faith to believe. Ang grasya sa Ginoo mga igsoon, may naghatag sa atoa o paagi nga kita para mutuo. Kisa diri mga igsoon ni abot ka sa imong abot ka sa punto sa imong kinabuhi karon nga lisod na kay mutuo. Diabot ka sa punto sa imong kinabuhi mga igsoon nga lisod na kay kag mangayo sa Ginoo. Dapat dili ka mangayo pa sa Ginoo kung mag-ampo ka or nakapoy na ka. Kani bitaw wala na kay gana mangayo kay or naa diri gaampo ka mga igsoon nga wala gyud natubag sa Ginoo. Tungod kay wala natubag pila na katuig gikapoy na ka. Niabot ka sa punto mga igsoon nga nagduda na ka. No wonder Christ said, you should have a child kind of faith. Do you know how a child would ask? Ang mga bata, mga igsoon, mga yo, sky is the limit. I can remember my children when they were growing up, ang pangayo nila, grabe ka mahalon. Isa diri amahan ka, nagsulay ka, di pangayuan kasi mong anak. O grabe ka mga butang. Why? Because they have that kind of faith. But as we grow older, kabantay mo inyong pangayuon, inyong dagbog ang gamay. Now, you need the grace of God for you to be able to believe again. No, ang grasya sa Ginoo ang magbalikon sa atong pagtuo. This is the purpose of the grace of God. The purpose of the grace of God is for you and me to believe once again. No, gitawag mga tang Kristiyano, so let's believe in Christ. Let's believe that He can do miracles on our behalf. Lucas 18:40, yung dali, usa mihulong si Jesus ug mi sugok nga ang butada doon ngadto kaniya no sa nahiduol na siya nangutan na si Jesus kaniya, what do you want me to do for you? Usa may ganahan imong buhaton ako sa imo ha. Have you ever wondered ganun mga tanong pa si Jesus nga Ginoo man siya? How many of you agree with me that God knows everything? But how come He blurted out this question and asked the blind man, what do you want from me? Just give you a contrast between the crowd and Jesus Christ. The crowd gave money, alms perhaps to the poor, mamaning custom sa ilaha. Ang custom, Jewish customs mga igsoon, kung ikaw adunahan ka, dapat ka maghatag sa mga pobre. But Jesus Christ came not to give him the money, but God gave him more than what he deserved, and that is grace. The crowd spoke of Jesus as Jesus of Nazareth, but Jesus claimed to be the son of David. He himself, he preached who he is. Mga daghang tao nga, maasukot sa iya, kay he claims to be God. The crowd silenced the beggar. Ipahilom ang buta. Pero sa Kristo mga igsoon, i-welcome niya ang buta. Contrast. Two different groups. This is what the world does. Some of you here, you have friends or even family. Yung suti sa inyo nga, hindi na pag-asa. Opposite to what God is telling us. That is, in God, you can actually ask for the impossibility. Kung mag-ampo man lang kayo suon, nga dili, imposible, ay na pag-ampo. If you want to ask something from God, nga mahimo man lang nimo, dili na faith. But ask something that is impossible. Muli po ko tanong ng igsoon, what do you want me to do? Ito ba siya ng igsoon? Muli dito ba? Lord, let me recover my sight. Check the words of the blind man. Ito dili,
Lord, let me recover my sight. Sabi siya ako mga igsuon, no, sir, gusto punta ako nga makakita akong pag-usap. Kaning word na pag-usap mga igsuon, di ka siya sa Greek word nga di ka sa Greek word nga mo recover mga igsuon. Kung tanawan mo, ang iyang isulti is, wala siya nagsulti nga, pwede ba ko makakita? Ang iyang isulti is, let me recover myself. Ito say, kanitawhan ng mga igsuon, this is not, dili siya ang buta nga gisulat ni Apostle John sa iyang book na nagsulti nga adunay tao nga tao nga buta. Lahi siya ang buta. Daghang mga buta. Okay? Sa panahon ni Kristo mga igsuon nga iyang ipang-ayo, usa tong tao nga tao nga buta na kanitawhan ng mga igsuon na buta lang siya. And this is what happened. No, pag pag-usap, no, or Greek word nga anablayo to receive back. Ito say something nga nawala sa iya nga iyang ipangayo balik. Na mo experience ana igsuon sa inyong kinabuhi karon nga tungod sa inyong gihimo sa una. Probably you mess up big time. Probably you because of your wrong decision na mo'y napasakitan na tao. Or probably because of wrong decision na you mess up big time na mo'y nagasto nga dako kay kwarta. Daan kasi imong posisyon karong mga igsuon nga imong ginahuna wala na gini pag-asa. And God is asking you right now, would you trust me? Tanang gamutan ang Ginoo sa ato karong mga igsuon. Kung sa may ang angay magbuhat sa imong. Listen up. If God will walk in this room today and ask each and every one of us, what do you want me to do for you? Naka mo ito ba mga igsuon? Naka mo masubli? Or wala? Mangayo ka, baka kasayahan. Or we would rather trust our business, we would rather trust our ability, we would rather trust our money in the bank, or mutubag ta sa Ginoo sa atong panginahanglanon. Or probably basi maulang mo usulti mo nga, okay lang ko Lord. If God will come here today, would you still answer Him what you really need, what you really desire? Even the most impossible thing. God will not initiate to ask a question if He knew that He cannot back it up with an action. Dili makutan ang igsuon ang Ginoo mga igsuon sa buta o usa ka pakutan nga matrap lang siya. Pero iya nang ipakutan kay kabalo siya mga igsuon nga gamahanan siya sa pagtubag sa usay kinahanglanon sa katawhan. That includes the blind man. Bisag usa pa rin siya kakutan mga igsuon kaya niya tagaan o sulban. The grace of God overcomes spiritual disability and enables us to see the impossibility. All of us are once disabled. Dili ka makakita ang igsuon. Or even karon adunay mga tao nga igsuon nga walay pulo sa kinabuhi. The question is, would you trust God to enable you to see the possible things again? Nagpadayon na istorya mga igsuon, ikaw dili, kung sa may buot mong buhaton ko, alam ka ni mo itubag siya, sir, gusto ko tako, makita kung pag-usap, o giingnan niya si Jesus, o giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo, maoy, makaayo ka ni mo. Because it's your faith. Because of your faith, you are healed by Sigara mga igsuon, wala, dili ta maka-experience o kaayuhan sa atong kalawasan, dili ta maka-experience sa grasya sa Ginoo kay we lack faith. Wala tayong pagtuo o pagsalig diyan sa iya. The grace of God is always made available for everyone. Ang pangunta ng mga igsuon, willing ba ka magtuo? Available ang grasya sa Ginoo. Iyan ay gihatag sa atuan. In fact, it was Christ who initiated. Siya mo nagpadungol sa buta. Ang buta, galikod naman. Pero siya mo wala ko nung nakutana ani ganong kinaglaban man siya mo agi Jericho. Ganong tuyuan pa man agi sa Jericho. Why? Because he knew somebody needed the grace of God during the time. Luke 18 verse 43.
o diha nakita siya, o bisunod kang Jesus, o magpasalamat sa Diyos sa pagkakita niini sa mga tao, yung gidayig nila tanan ang Diyos. There was glorifying, there was worshiping. The very reason why we worship, kato atong gihimo ganiya mga igsoon, every time wala ko muna kapunta natin, ganong ang Sunday service, na may upat kakanta. Ganong upat ka service ng igsoon, magsugod mo kita pagdayig niya sa Ginoo, pagsamba sa Ginoo. Ganong di man pwede ng word mo sa, tapos after any worship, or ganong word na lang ta, wala yung worship. Para asa ka ang worship sa Ginoo mga igsoon? Ang worship mga igsoon, this is a response to what God has done for us. We don't come here every Sunday and worship God expecting the Lord to bless you more. No. Response because God has blessed us already with eternal life. Kato isulti ni Raul Gamiha, kato ni communion ta. Ang pasabot nato mga igsoon is a reminder of who we are. Ang communion mga igsoon, wala taga-communion as body of Christ, wala taga-communion tungod kay mao-mabigti na dapat pastor. Mao-mabigti ba sa simbahan, magkaukawan mo kitang tinapay o mag-juice-juice na ginagmay. Para asa mo pinang-communion? The communion is for the believer. Kung dili ka mutuo ni Kristo, you have no right to partake. Yung mga nakasabot. But it's only for the believers sa command. Di ba yun siya, buhata kini. Do this in remembrance of me. Partake of the bread and the cup. Ano kinalaman ka ni buhaton para makainumdum ta, nagipakamat yan ta sa Ginoo. Para makainumdum ta, nagilansan si krus para ka nato. Para makainumdum ta, how many of you here makaingon sa imong kagalingon nga makasalagya po ba? Dapat din makasalagya po ba? Wala na? Malangit na tanan. Kita tanan mga igsoon, the Bible tells us that. Bisan pa yung pinakabuutan aning nga room mga igsoon, the Bible tells us for all have sinned and portion of the glory of God. Ito say even karon. And every time we sin, how many of you here, every time we sin, you feel condemned? Kaya dito makasala ka, mag-feel ka glais mo. Actually, this is the very reason why we have communion a while ago, for us to be reminded there's no condemnation in Christ. That Christ paid the penalty of our sin. Mean to say, humana din eh. Yes, makasala ko, katong ilang isulti, we are saved but not yet. We are saved because Christ paid the penalty of our sin, but not yet because we are still going through sanctification stage. That's why Paul says, work out your salvation. Grace is God's response to our request that always result in glorifying Him. This is what grace is. Ang grace, mga igsoon, this is God's response to our request. The question is, do you still have requests? Ganyan mo itong isulti ni Jesus at ganiya, if you are writing in your envelope, write your prayer requests. Write your prayer requests, write your name as well. Write your prayer requests. A lot of people doesn't write prayer requests anymore kaya hindi na sila totoo. Let me go back to this question. Can you still trust God when He comes and asks you, what can I do for you? Mas may mahimo na ako sa inyo. Pwede, makaingon ba ka ng mga igsoon na pwede pa rin isalig ang imong kahintang sa dito? Can you trust God with your situation today? Or ang imong muna-muna, wala nang pag-asa, pastor? It could be health, it could be finance, it could be profession, or whatever things that you're going through right now. Can you come to God and answer Him, Lord, this is what I want you to do for me. If there's one thing na ganahan hindi mong buhaton sa lipo sa ito, saka na mga igsoon. I want to pray for some people today. If you're here today, aniya ka parang hapon na mga igsoon, and you're going through tough times, you're going through the situation na kabalo ka nga, or ikaw mismo nakaingon kang murag, wa naman yung pag-asa, Lord. Probably this isn't an accident why you're here today. That God is reminding you that my grace is sufficient in your weakness. That whatever situation you're going through right now, kung sa man na mga igsoon, kaya kang atungan sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo, muy atong kinahanglan sa atong sitwasyon mga igsoon, wala lain. It's not about your ability. It's not about connection. It's not about money. It's not about fame. It's about the grace of God.
If you're here today, tell yourself, Pastor Noel, I want to surrender this situation to God today. It may sound impossible, but like the blind beggar, I want to trust God today. Kung ano yan ka naman po na ibig sabihin sa galing mo, Lord, ako ni isalig diya kanimo. Kani akong ginaagian karon walay laing mga tubagan ni Lord, ikaw lang yun. Imposible ni pero ako ni isalig diya kanimo. Na kung imong natagaan, balik ang buta sa iyang paglangtaw. You can also do that in my situation right now. With all heads bowed down and all eyes closed, if you're here today, you have a prayer request to God. You have a prayer that you want to submit to Him. You're telling yourself, Lord, kani Lord, ako ni ihatag diya sa imong heart. If that is you, I want you to lift up your hands and let me pray for you. Anyone in this room? Yes. Thank you. Thank you for those hands, yes. Lord, kakita sa mga kamot. You see, Lord God, the things, Lord God, that we desire. Lord, you see, Lord God, the intentions of our heart. And today, Lord God, we step out of faith by, Lord, humbling ourselves and lifting up our hands, Lord God, saying, Lord, buhat na kini sa akong kinabuhi. Whatever you're asking right now, please say it through prayer. Those of you who are lifting up your hands, start praying today. Start praying today. Start praying today by faith. Receive it by faith. Receive it by faith. Lord, we thank you that we can come before you right now. We thank you, Lord God, that we can, Lord, air out, Lord God, whatever desires that we have in our heart, may it be healing, may it be restoration, may it be promotion, Lord God, may it be freedom, Lord God, from worldliness, freedom, Lord God, from the affliction of this world, Lord God, freedom from pain. I pray, Lord God, that you will meet your people according to their faith today, like how you healed the blind man, Lord God. You are the God of yesterday, today, and tomorrow. If you can perform signs and wonders, Lord God, in your time, you can perform signs and wonders today. And this is what I pray, Lord God, that you will meet your people according to their faith. Prove to them, Lord God, who you are. Lord, pasikate ang imong katawhan kung kinsa ka Ginoo. And this is not, Lord, for you to be highlighted, but for you to be glorified, for you deserve, Lord God, all the highest honor and glory is due your name. Ginoo among gihatag diha tanan sa imo ang tanang himaya. And I pray, Father God, that through your people, Lord God, as you answer, Lord God, their request, I pray that people, Lord God, around them will worship you, will glorify you, same as what happened, Lord God, in the past. The people around the beggar, Lord God, glorify who you are. Lord, we thank you, we bless your name today. This I pray in Jesus' name. Amen, amen, amen. At pagpakan ng Ginoo. All of you, everyone to stand. Ang mga pulong sa Ginoo, mga igsoon. Nadawat pa nato mga panalangin mga igsunan, kabalo ko ang nadawat nato. Kung mamutan ang Ginoo sa may kaniyang buhaton sa Ginoo, nanatay mga tuba. Kay ibuhat na niya ang tanan. Ang ato angan nila ito magpasalamat kay tapukid ang iyang gugma para sa ato. It's a reason for us, yung laing rason na magpasalamat ang matag adlaw sa iyang gugma iyang ihatag. Mag-aambot. Amang nga lang ito, nagpasalamat kami Ginoo. Sa mga usa, imong ipahinumdum sa amuan, kung unsa may kabilinhon sa imong atubangan, na imong gihatag ang imong bugtong na anak para sa among kaluwasan Ginoo. Ug na sa matag adlaw sa among paglakaw, we will grow deeper and mature more in the knowledge of your Father God. Na ang among tumong Ginoo, dili makuha ang panalangin, kundi maduol sa naghatag sa panalangin. Bless your people, Father, as they go. O sa kanilang palingkamot, Ginoo, mo silang ubanan, panalangin,
ang tanang buhat sa ilang mga kamutino, panalangin ng pamilya, pagsulod sa paggawa sa ilang panimalay, ikaw maugat. O ikaw ang mahimaya sa tanang butang sa among mga kinabuhi, Lord. Among magulian sa tanang dumulog pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Clap of praise to the Lord. Thank you for coming and see you again this Sunday.